Thank you po. Ayan. Wait lang ha. Ano to? I-ano natin to. Lagi na. I-moderator natin. Yan ang jacket. Ayan. Thank you so much po. Ayan, may jacket na po kayo. Pwede ka nang maglapag ng bahay. Thank you so much po. Or pwede ka rin mag-type ng MVP para ibabain na yung bahay. Thank you so much po. Lapag na lang ng bahay, boss. Para ma-pin natin. Yan ang message yan. Why? Bakit? Ay, ganon? Anong petsa ba ngayon? Wait lang. Paano ba ma-unpin ito? Wait lang. Ayan. Ay, ganon? Update si Lolo ngayon? Wala na akong ano. Wala na akong alam anong petsa. Ay, 15 pala ngayon. 15 pala ngayon. Oo nga. Sige, salamat sa pag-remind. Wait lang ha. Pwede ko makaikot-ikot. Sige lang. Isang main ko ito, itapos ako sa'yo. Ito, second account ko ito. Look, grabe si Jojo. Gosh. Dito yung isang second account ko, boss. Ito yung i-ano ko dito, ha. Subscribe ko na rin lahat ng channels ko dito sa'yo. Pero yung tatlo ko kasi hindi pa monetize. Kulang pa WH. Pero okay lang. I-ano ko, ikot ko mamaya sa bahay. Yung ibang ano ko, ibang alagad ko nandyan na kadikat na rin sa'yo. Panoorin ko itong mga shorts mo dito at saka yung mga videos mo. Yan. Tapos, i-play ko dito kung may playlist ka, Boss Jojo, i-play ko ito. Ito, Boss Jojo, yung isang account ko. Ito siya. Yan, second account ko yan. Sige, puntahan ko lang yung bahay na i-play ko yun. Shorts lahat pa na to, ah.
Ito Boss Jojo, oh. Ayan. Play ko yan. Yan ko lang dito mag-play. Tapos, maya nga tayo subscribe pag napanood mo na yung mga ano mo, mga videos mo. Tapos, i-play kita day and night. Thank you so much. Nakatambay na naman yung isang phone ko dyan. Kaya, play kita mamaya, ha? Thank you. Million people in the house. Shout out. Thank you so much po. people. Thank you.
ka, nanay. Thank you po. Yan. Moderator ay. Moderator. Tarang ka lang. Yan, may ano ka na, may jacket ka na po. Thank you so much. Elonga. Lalala, mali ang po. Mamaya matay mo. Yan. Thank you po. Welcome po. Iikutin ko lahat ng videos mo mamaya tapos papanoorin ko yung mga videos mo. Katapos itong live kasi inaano ko na siya dun sa kabilang puno ko. Tapos siya doon. Sarap. Lucy! Hi, Lucy! Shout out, Lucy. Thank you so much for watching. You're always here, Lucy. Thank you so much for visiting me, my friend. My friend, this is your latest video, right? This is your latest video. I'm watching here. Thank you so much, Lucy, my beautiful friend. There you go, Lucy. Go.
Lucy, thank you. You're the inspiration.